Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode mga ka-studio, meron po kaming Mountain of JOLLIBEE CHICKENJOY. At saka Mountain of Burger Steak. Yan, sobrang dami po nito mga ka-studio. Ang sasarap po nito. Ito yung dalawang mga paborito naming mga item ng JOLLIBEE. So meron kami ditong gravy mga ka-studio. Tsaka rice, nandito din yung rice namin. Kaya before tayo mag-start mga ka-studio, pray muna tayo. Bless us, O Lord, and this thy gifts which we are about to receive from thy bounty through Christ our Lord. Amen. Amen. Tara po, kainan na tayo. Excited na kami mga ka-studio. Bago ang lahat, ilagay muna natin to pang dagdagan natin yung Wow! wow. Sus, kadagkag ko ano, mushroom. Wow, Yan. nahug naman. Sa rice na lang ni Uban. Tara, ang rice na mo. Sorry. Yan. Yan. Meron dito dalawang rice sa ilalim. Kukunin namin yan mamaya. Yan. Tunga ta naman. Sa ngayon, ito muna kainin. Okay, bigyan kita. Ito. Sige. Thank you pa. Okay. Wow. Oh. Naglalaway na talaga ako pang. Kani ako, Andre. 14 pirasong burger steak po ito. Sobrang dami po. Opo. Yan. Kain na tayo. Kain na tayo. Ito po. Kain po tayo mga ka-studio. Kain tayo. Sarap talaga ng burger steak pa eh. Grabe, isang subo mo lang. Sinsa sa milky. Ang sarap po ng burger steak. Pangatlo. Sarap po talaga nito. Kain po tayo mga ka-studio. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan, maraming salamat po. Kain po tayo. Mushroom. Ang apat. Nga, pagkila na sa'yo. Dalawa. Daming mushroom. Gusto ko talaga ito mga ka-studio. Ang lima na. Si Sax po, nauna na po siyang kumain sa amin. Ang anim. Akin pang apat. Ang pito.
Yan. Kung naubusan natin, malapit ka. Sino ito pa? Ito tayo, ma. Hmm. Oops. Sa'yo to, ma. Thank you pa. Kunin natin ang studio para makita nyo po yung sausawan. Yung mga hilig sa Jollibee dyan. Kain po. Sarap po dito. Wow. Crispy pa konti. Sisyo pala mo. Kaya ba yung spicy? Okay lang. Yun lang. Ang sarap po, spicy kasi, no? Mas maanghang pa yung kinain natin na kuan pang. Yung chicken wings, no? Gusto mo yung mga. Yung pang. Yan, lagay natin dito. Ito akong nakuha na. Drumstick. Kontak rice. Misi talaga to sa kamay dahil mayroong sauce ba, no? Sinsya na po. Ang sarap po. The best talaga ang Jollibee, no? Mm. CHICKENJOY. Ilan lang natira? Dalawa, no? Ito, mayroon pag crispy, oh. Ganito ba? Mas maanghang yung wings, pang. Mangang pala? Meron bang dalawa mga ito? Isa tayo? Kayo to isa. Hindi pang.
Oh, kadagag ko ano. Kano mang imuha namang. Kanin pa, kunin mo yung kanin pang. Ayaw mo na? Bigyan kita kundi? Thank you. Ay, sorry. Sobrang heavy pala nito, no? Dahil sa burger stick. Grabe, nakakabusog. Isang ganito lang, tsaka one rice. Mabubusog ka na. Busog ka na. Tayo mang nasanay na, no? Hindi, naubos ko dito. 8. Dami ko palang ma-order sa Jollibee mo. Pero ngayon lang natin na-try ang kumain ng ganito ba, no? Kasi pag kumakain tayo ng Jollibee, pag kumakain kami ng Jollibee po, yung burger steak tsaka isang CHICKENJOY, okay na yon. Ano? Tsaka kinadalasang in-order namin sa Jollibee, yung mayroong spaghetti, mayroong lumpia, at Super saka meal. Yung super meal. chicken na isa. Sinusulit po talaga. Matitikman talaga lahat. Tsaka nakaka-save po. Excuse me po. Excuse me. Chicken. Abusin ko na lang to pang. Excuse. Lapit na. Last chicken. Wow. Lagay natin to dito. Panalad naging ko si Kaang naghalang pang. No? Ang taas na ang kuan. Grado.
Kinaon maghalang. Ang ingay naman, no? Ang dami ng sasakyan dumadaan. Tubig po. Wala tayo. Shout out po muna ako habang kumakain pa po si Brax. Shout out po Jeff Channel. Shout out Victorino Iforong. At happy 4 years and 6 months kay Froilin Cancicio Sacramento at sa babe niya ngayong November 29. Yan. Happy anniversary po. Yan. Then, mega shoutout ko din po pala ng happy birthday yung classmate ko nung high school na si Bikik po, Danilia Famorsayod. Happy birthday, Kik. At sa cousin ko po na si Honey Queen Sadaya, happy birthday. Shoutout Labi Siboy from Dubai. Nining Mir from Davao de Oro. Elena Zita ng Valenzuela. Marife Corpus. Jin Chan from Japan. Shaira May Dakyado Istorco from Santa Catalina, Negros Oriental. Wayne Ron Bandal from Matlang Isabel, Leyte. Mikael Prade. Joan's Vlogs, meron pong channel. Jean Rose Hanabon. Ani Lindero. Joy Albano. Christine Guevara. Ayi Bukid. John RV, meron pong channel. Lala Revilla. Jonalyn Balindres, Marisa Lusanta, Dayan, VJ, Cristel at Marivic from Samar. Wamati TV at sa mama niya na si Karina Protasio. Hello po. At last is Raya Ab. Yan na po lahat ng shoutout. Naubos na po namin lahat ng mga pagkain namin dito sa harapan mga kastudyo. Sana po ay na-enjoy ninyo. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye.